My name is Jefton Lipantig and welcome to Daddy JTV. So, ngayong araw, ituturo namin sa inyo kung paano kami gumagawa ng Dalgona Milo. Ngayon kasi sobrang boring. Since naka-quarantine tayo, tapos wala pa tayo mapanood na matino dahil tinanggal yung ABS. Naisipan namin gumawa na lang ng video. Para may magawa ng mga, huwag na natin patagalin. Maliligo muna ako para makabili ng mga kailangan gamit. Yun. Yo, what's up guys? This is Daddy J again at yun, tapos na tayo maligo. Medyo inabot nga lang tayo ng hapon kasi nagpakulit pa ako. Napakadali lang gumawa ng Dalgona Milo. At ngayon, ituturo namin kung paano yung alam namin na paraan kung paano gumawa ng Dalgona Milo. So yun, huwag na natin patagalin dahil na-stress na ang buhok ko. Panoorin nyo to. Ito yung mga kailangan yung gamitin. So, medyo pabilisin lang natin dito sa boring na parts. So, susunod natin ilalagay yung asukal. Then, pagkatapos lalagyan natin ng konting tubig. Konting tubig lang guys kasi kailangan dyan malapot. Yan, tapos haluin na natin yan. So, nakikita nyo tumatalsik, no? Yan, tumatalsik yung powder. So, siguro kailangan natin dagdagan ng konting tubig para hindi ganong tumalsik. Tandaan nyo guys, konting tubig lang ang kailangan para malapot, para mag-foam. Then, next is yung itlog. Kailangan iwalay muna siya para matanggal yung pula na tinatawag nila, pero kulay dilaw. Yan, kailangan yan ihiwalay. Di yan gulong. Yan, hindi ka kasali. So, ayun guys, tatapon lang natin to dahil wala naman gagamitin yan. Yan. Kailangan natin itong i-blend ng matino. Yan, nakikita nyo, tumatalsik pa yung mga Milo, no? Kailangan niya i-blend ng matino. So, pabilisin na lang natin. Kailangan nyo lang talagang antayin na maging ganyan yung itsura nyo na parang bula, parang foam, ganun. So dito guys, kailangan nyo nang ihalo yung tininta nating Milo sa kinuha nating parte ng itlog. Siyempre paunti-unti lang dapat para mahalo talaga natin ng maayos. So, forward na lang natin para hindi kayo maboring. So, ayun nga guys, no? Tapos na natin sila i-blend parehas. So, pag-haluin na natin sila ngayon para matapos na yung gagawin natin Dalgona Milo. Yan. Kung makikita nyo yan, mamaya makikita nyo, nasa ilalim yung Milo na yan. Kahit huli natin siya nilagay. So ayun guys, siguro naman napanood nyo kung paano namin ginawa yung Dalgona Milo. So ito yung finished product. Masarap siya.
Kayang-kaya nyo gawin ito sa mga bahay nyo. Hindi kayo gagastos ng milyon. So, ayun, nagliligpit na kami at maraming salamat sa lahat na nanood at sumuporta. Sana hindi kayo magsawang suportahan itong channel na to. So ayun, bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko lang mag-iwan ng isang paalala na tayo mga Pilipino, sumunod tayo sa batas para matapos na itong pinagdadaanan natin na COVID-19. Kahit dito lang sa sinusunod nila, please makinig na tayo, stay at home, stay safe. Alam ko hindi lahat ng ginagawa ng gobyerno tama, pero dito sa pinagdadaanan natin na to, wala ibang makakatulong sa atin kung hindi sila. Kaya makinig tayo sa kanila.